babaero. Babaero? Irain na uray paino imabalyaw. Awan pilpilyan na alanga uray sunggo. Basta nag-blouse kinagpalda sige manso. Certified a chick boy ni Mang Boyet. Patulan na uray anya itsura na. Na minsan nga aldaw na buki ni bakit lang. Nga ata sa bali akakitibin na. Ay Mang Boyet na alam agaranakin ang lemekan. Di bakit mo sasarakin na ka. At dabay ikit na abana. Lukumang amin tinepela. Taaren mo nga ang naplapusun na. Anak ano? Yung problemam tatimikre nga asawa. Anak-anak, natupusutan. Sala ti pato de, may sala. Pulos matulad si ka. Sala de ti Ay, Mori. Diyos ko. Ako pulos matulad si ka. Diyos ko. Mang boy natangge ti ulo na. Baba? Lalo ikay baba. Yagi ko. Ay, bakit? Diyos ko lang may tuloy yun. Paunay eh. Kaputi arem na adi matempelan ni Boyet kanayon ang madugulan. Ay, Ala ka. Ay Mang Boyet na alakan agararakin at lemekan. Di bakit mo sasarakin na ka at dabay ikin na abana. Lukumang awin tinempela. Taaren mo nga ang laplapusunan. Ay huwag ko mati problema kasi munggo nga asawa. kami sabay. Ay Mang Boyet na alakan at kararakin at lemekan. Di bakit mo sasarakin na ka at dabay ikin na abata. Lukumang amin tinektelang taaren mo nga ang laplaputusan. Ay awang ko mati problema kasi munggo nga asawa. Labo ay awang ko mati problema tatimigre nga asawa. Labo bedayon timigre. Bedayon na po ni Boyet. Oh. Okay, sige.